Sisimulan ko ang aking kwento nung ako'y 3 gulang pa lamang. Tawagan niyo na lang po ako sa pangalang Kim, Tubong, Cebu City. Ang kwentong ito ay hango sa salaysay ng mama ko dahil wala akong matandaan ni isang detalye sa mga nangyari sa akin nung panahon na yun. Sabi ni mama, noong bata pa ako, hindi ako kagaya ng ibang bata na masayahin at nakikipaglaro sa ibang mga bata. Mas gusto ko daw noon na nag-iisa. Nagagalit pa nga daw ako kapag may ngumingiti sa akin na ibang tao. Dahil sa ugali kong yon, isang malaking milagro na raw kapag nakita nila akong ngumingiti. Isang usher ng Jay Alay ang mama ko dati. Yun yung uso na sugal nung mga panahon na yun. Dahil meron kaming tindahan, doon si mama nagpapataya o naglilista ng mga numero ng mga taong sumusugal sa kanya. Isang gabi, naglalaro daw ako mag-isa sa gilid ng tindahan namin sa labas habang abala naman si mama sa paglilista ng mga numero. Maya-maya, narinig daw ni mama na nagsasalita ako. Hinayaan niya lang kasi minsan daw talaga ay nagsasalita ako ng mag-isa habang naglalaro. Dahil sa matagal daw akong nagsasalita na parang may kausap, ay sinilip na daw ako ni mama. Pagkasilip niya, doon niya ako nakita na parang may kausap nga kasi nagsasalita ako habang nakatingala. Nagtataka daw siya noon kasi wala namang ibang tao doon. Dahil doon, tinawag na ako sa loob ng tindahan ni mama. Pumasok na nga ako sa loob ng tindahan. Lumapit daw ako kay mama at ang sabi ko, 10, 1, 2. Nagulat noon si mama kasi paano ko naman daw masasabi ang mga salitang iyon? 3 gulang pa nga lang ako noon at hindi pa marunong magbilang. Gulat na gulat si mama. Ang ginawa niya, tinanong niya ako kung saan ko daw nalaman yung mga numerong yon. At ang sabi ko naman ay sa kaibigan ko po. Hindi na siya nagsalita pa. Kinaumagahan, balik sa pagbabantay si mama sa tindahan. Nung makitang gising ng matandang kapitbahay namin, ay agad pumunta si mama sa bahay nito. Tinanong ni mama si Aling Nising kung ano daw ba ang resulta sa Jay Alay. Agad namang sumagot yung matanda na 1012. Yun daw yung panalong numero. Parang nablangko saglit si mama nun. Kaagad si mamang nakiusap sa matanda na kung pwede ay bumili ng tape. Yun yung papel kung saan nakasulat ang resulta ng Jay Alay. Bibigyan daw ni mama si Aling Nising ng 100 pag nakuha na nito ang tape. Sumunod naman ang matanda at umalis saglit. Nang bumalik ay dala na nito ang tape na agad namang kinuha ni mama para tingnan. Totoo nga, 1012. Nanalo siya sa Jay Alay. Kagabi pala, nung sinabi ko kay mama yung numero, ay inilista niya ito at pinusta ng 10 piso. Naisipan niya lang iyon itaya at hindi niya naman inakala na tatama talaga ito. Namangha noon si mama sa mga nangyayari at masaya na din kasi nga nanalo siya. Kinagabihan, naglalaro daw ulit ako noon sa gilid ng tindahan namin sa labas. At kagaya nung isang gabi ay nagsasalita na naman daw ako na parang may kausap. Tiningnan ulit ako ni mama at ganun ulit ang napansin niya sa akin. Nung mga oras na yon,
Hindi niya na inalis ang tingin sa akin. Habang nakadungaw sa bintana ng tindahan, ay narinig ako ni Mama na nagbigkas ulit ng mga numero. Nagulat si Mama kasi doon niya na talagang nasaksihan ng dalawang mga mata niya na may binibigkas na naman ako ng mga numero kahit wala naman akong taong kausap sa paligid. Natakot na noon si Mama, kaya kaagad na nitong naisip na lumabas para tingnan kung sino ang talagang kinakausap ko. Saktong paglabas niya ay papunta na din ako sa loob ng tindahan namin. Nagkasalubong kami sa pintuan. Kaagad niya akong tinanong kung sino daw ang kausap ko sa labas. Kagaya ng dati, ang sabi ko ay ang kaibigan ko. Lumabas si Mama sa tindahan at lumingon-lingon. Baka kasi kapitbahay lang ang kumakausap sa akin, pero wala talaga siyang makita. Kinutuban na ang Mama ko dahil mapaniwala kasi yon sa mga multo o elemento. Nung mga oras na yon, muli na naman daw akong nagbigay ng mga bagong numero sa kanya. Tinaya ulit ito ni Mama at laking gulat niya nang lumabas na naman ito kinabukasan sa J-Alay. Mula doon ng gabing yun, halos gabi-gabi ay nangyayari ang mga ganon at laging nananalo si Mama. Isang araw, namalengke ang Mama ko para sa tindahan namin at nangako siya sa akin na pagbalik niya ay dadalhin niya ako sa Metro Gaisano para bilhan ako ng kahit anong laruan na gustuhin ko. Pero pag uwi niya, sinalubong siya ng lolo ko na karga-karga ako. Kinumbulsyon daw ako bigla at hindi naman nila malaman kung bakit. Wala din naman akong lagnat noon. Kaagad na ibinaba ni Mama ang mga pinamili niya sa bahay at dinala nila ako sa ospital. Pagdating doon, sinuri ako ng doktor pero ang sabi ay wala naman daw nakakaiba sa akin. Ayos naman daw ang paghinga ko at ang pulso ko. Hindi nila mapaliwanag kung bakit ako nagkumbulsyon nang walang lagnat. Kaya nirekomenda ng doktor na magsagawa pa ng ilang pagsusuri. Pagkatapos nun ay iniuwi na nila ako sa bahay. Matapos ng ilang araw, dumating ng resulta ng examination. Normal pa rin. Nakakapagtaka. Lingid sa kaalaman ng Mama ko ay nag-utos pala ang lola ko na ipasubay ako sa isang manggagamot. Iyon ay ginagawa para malaman o mabakas kung ano talaga ang nangyayari sa akin. Ang sabi ng manggagamot kay Lola ay may kakambal daw ako o abehan kung tawagin. Isa daw itong engkantong itim. Ang paliwanag ng manggagamot ay hindi kami pareho ng magulang ng engkantong iyon. Pero sabay daw kami ng araw, oras, minuto at segundo nang ipinanganak. Ito daw ang dahilan kaya ako kinaibigan ng engkantong yun at may intensyon daw itong kunin ako at dalhin sa kanilang mundo. Isinalaysay ito ni Lola kay Mama at halos mahimatay si Mama sa mga nalaman nito. Ang sabi pa ni Lola, ang sabi daw sa kanya ng manggagamot ay isa din sa dahilan kung bakit ako lapitin ay dahil ang mga ninuno ni Mama ay mga manggagamot pala. Ni hindi nga ito alam ng Lola at Mama ko. Ang huling sabi ng manggagamot sa Lola ko ay bantayan daw ako ng maigi habang hindi pa sumasapit ang 18 kaarawan ko. Dahil babalik daw ang engkantong yon para kunin ako ng tuluyan. Hanggang dito na po muna ang kwento ko.
Abangan niyo po ang karugtong. Una po sa lahat, salamat sa iyo Kim sa pagpapadala ng kwento mo. Meron pa pong kasunod ang kwento na ito. Abangan niyo po. Thank you din po sa mga channel members natin na si Eliseo Saavedra, Aubrey Delgado at Love Moco sa pag-renew ng memberships nila. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy na suporta sa channel. Sa mga gusto din po maging channel members, check niyo po yung link na ilalagay ko sa description box. So ayun po, tuloy po tayo sa shoutout na kukunin ko sa video na litrato. Shoutout sa unang commenter na si Sir Eliseo Saavedra. Sabi niya, uy, nakauna kay Miss PT. Naku, thank you po. Unang beses niyo pong first comment. Thank you po ulit sa pag-renew ng membership. Ayun, nakita ko na yung bagong badge color, kulay yellow. Maganda siya tingnan actually, parang full moon. Salamat po ulit Sir Eliseo Saavedra. Hello din kay John Kenneth Casilaw. Sabi niya, good evening po madam, listening while kumakain ng hapunan. Happy listening sa iyo, salamat. Hello kay MJ Espligera, kay Miel Marcelo, kay Aris Girl Perez. Hello din kay Jamaica Zamudio. Sabi niya, pa-shoutout po, keep safe. Thank you po at keep safe din po sa inyo. Hello kay Malik Mata. Hello po Sir Ban. Sabi niya, magandang gabi po madam. Visit din po kayo sa channel ni Sir Ban, Malik Mata. Hello din kay Pinoy Tales of Terror, another horror narrator din. Sabi niya, good evening po, patambay po idol. Visit din po kayo kay Pinoy Tales of Terror. Hello po kay Manilyn Sweet, God bless po sa ating lahat. Shoutout kay Alexa Rapids. Pa-shoutout next video mo po madam sa aking mahal na asawa, Mary Joy Castillo at Alexa May na aking anak. Happy listening po sa inyo, Alexa Rapids and family. Hello po kay Pinoy Thriller TV. Hello Sir Ron, salamat sa pagbisita. Hello din kay Secret Love and Life Confession. Sa wakas may upload na naman. Thank you po, lagi kang nakikinig. Hello din kay Ma'am Aubrey Delgado. Good evening Miss PT, kinig lang habang gumagawa ng report. Thank you sa nakakatakot na kwento. Ang mga ghost talaga ang hilig mag-photobomb. Thank you so much. Salamat din po Ma'am Aubrey. Happy listening po sa inyo. Hello din kay John Cyril Onato, kay Love Moco. Sabi niya, gandang gabi po Miss PT, nakikinig po habang nagpapahinga. Thank you po ma'am sa pakikinig at happy listening po sa inyo. Hello din kay Miss Nightmare PH, kay Kenneth Cañete, pa-shoutout po, tsaka sa girlfriend ko na si Erica Masi Lumpas. Ayun, shoutout sa inyo. Hello din kay Philippine Horror Stories ni Kuya Nox. Mahaba yung comment niya ulit. Nakakatuwa talaga to si Kuya Nox. Papaiksiin ko na lang po Sabi niya, hello ma'am, listening po as always. Galing naman ng parang wave effect sa video. Papansin niyo talaga. Good job po. Love your style ng storytelling. Thank you po. Lagi kayong nakikinig. Iniimbitahan ko po kayo na bumisita din kay Philippine Horror Stories ni Kuya Nox. Sana po ay supportahan niyo din po siya. At ang huli, hello din kay Yul TV. Sabi niya, present. May kwento ka na naman. Siyempre di ko yan papalagpasin. Ikaw pa ba favorite narrator ko? Next, thank you po. Panda Yonggis Pinks Goldie Dugo. Thank you po ulit ma'am sa pakikinig. Ayun po. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig ngayong episode. Salamat po sa patience nyo sa paghihintay ng mga uploads. Madalang man po tayo pero sinusubukan ko po talaga na maganda yung kwento at maganda yung kabuuhan ng video ang ibibigay ko sa inyo kada episode. So ayun po. Maraming salamat po ulit at ingat po tayo lahat. Kita po tayo sa sunod na kwento.